Hello mga sangkay! Dito kami. Pakita ko sa inyo yung nilalakaran namin. Grabe. Madulas. Sobrang dulas ngayon. Minus 5 degree. Minus 5. Kaya grabe ang lamig. Tapos ang dulas ng nilalakaran namin. Sa Malhilo. Sorry. Ito my vlog. Hallo vlog. Tingnan nyo yung dinadaanan namin. Nag-ayos pa. Pero bukas wala na daw. Bukas ay ano na, yung plus degree na. Hindi na minus. Diyan sa ilalim o may ano kanal. Tingnan nyo. Da bist du drauf gewesen, wo es eingebrochen ist. Ja, Nandito, Maria. ja aber Da bist drauf. du schon eingebrochen? Da drauf. Ja, ich breche nicht an. Da? Ayan o. Ja, da? Na bitte. Ja, da? Grabe, diba? Nag-ice. Boses dito. Grabe. Ano pa naman, mahangin. Grabe. Kanina muntik na akong madulas. Hello. Hello, Shuna. Ang ganda naman. Ang ganda niya. Hindi siya natatakot. Ang cute. Ang cute. Minsan wala silang pagkain pagka winter. Yung mga tao nagbibigay ng mga pagkain sa sa mga bahay nila. Pagka ganito, hindi siya madulas. Araw-araw kami nagaan ng mga sangkay. Lalakad talaga. Minsan, kagaya ngayon, dahil may darating na tao sa bahay mamaya at may bibili ng mga ano namin, ng gamit kasi nagbibenta kami ng mga gamit sa ngayon na yung mga gamit na hindi naman nagagamit, so binibenta namin. Ayan o. Ang lalaki ng ice. Kaya ngayon, 4 kilometers lang kami, hindi 7 kilometers. Tingnan namin mamayang hapon. Kasi maaraw siya kahit malamig. 4 Kilometer. Ja, weil wir Besuch haben. Tingnan nyo. Oh. Kein Besuch, aber jemand kauft uns Möbel. Muntik na akong madulas. Grabe talaga. Kailangan mag-ingat. Babawas kami ng mga gamit, mga sangkay dahil lilipat kami ng bahay. Ja, da lang. Dann gehen wir da lang. Gehen wir da. Ano naman, matigas naman yung snow niya. Saka yung yung lupa matigas din. Nagbabawas kami mga sangkay ng mga gamit dahil lilipat kami ng bahay. Ng lugar pala. Lilipat kami kaya. Kaya kailangan namin magbawas na. At at saka na din yung total hindi din naman namin nagagamit. At yung ayoko na kasi ng maraming mga gamit kung ano-ano, Diyos ko. Nawala ako. Kami kompleto na ng mga gamit. Pagka ganitong edad, nakapunday na ng mga gamit na gusto. So, yung mga
kailangan na yung mga gamit na hindi na kailangan tapon or pamigay or ibenta. Yan ang ginagawa namin kasi kunti lang yung mga sa bahay, kunti lang yung mga gamit sa bahay, parang mas maliwalas, tapos parang mas magaan ang pakiramdam pagka yung konti lang. Hindi naman natin kailangan ng maraming mga abo-abobot kasi minsan bumibili tapos gamitin isang beses o dalawang beses tapos nakalagay na sa sa sala or sa kung saan kaya ako ayoko na, parang gusto ko na lang yung tahimik, konti lang yung mga gamit. Nag-iba yung yung lifestyle ba, yung pamumuhay. Nag-iba yung pag-edad ko ng 45. Nag-iba na, parang napansin ko na ayaw ko na ng mga ingay, ayaw ko ng magulo, ayaw ko ng maraming mga gamit. Ayun. Kaya ngayon habang pa konti-konti yung mga gamit, dati ang dami-dami ko mga bag, pinamigay ko yung mga bag ko na iba, tapos mga sapatos, yung ibang mga bag binenta ko kasi mahilig talaga ako sa bag. Hindi naman kailangan ng marami. Dati gusto ko yun kasi parang kasi dati mahirap kasi ang buhay namin, kaya gusto ko mabili yung mga gusto ko. Tapos pag nabili na pala ng mga gusto mo, may mga pag na parang ayaw mo na, yung nagsawa ka na ba, hindi lang. Tingnan nyo, ang ganda dito, ang ganda, tahimik. Ito ang mga gusto kong lugar. Ito yung gusto ko, yung tahimik lang, tapos yung makaka-relax ka, hindi yung puro maingay, daming mga kalat. Ay, parang ewan ko kung ganon din kayo mga sangkay. Ako ganon eh. Wow, ayos talaga. Oh my God! Gusto ka na ang? Oh. Oh. Ano? So, du draufsteigst, dann bist du weg. Oh my. Springen! Achtung, das ist tief. Ay. Oi, oi. Oy. Kapot. Hindi ba malamig? Uwak?